Grabe yan, oh. Woo! So yun mga solid, after nating palambutin ang chicharon bulaklak at yung pork jowl natin, umpisahan na natin ang pagpiprito. Unahin muna natin yung pork jowl. Balikan natin mamaya mga solid. So yun mga solid, update tayo. Luto na yung ano natin, no? Lechon kawali natin, no? Napakalutong nito, oh. Isunod na rin natin ang pagluto ng chicharon bulaklak, yun, no? Balikan natin mamaya mga solid. Kuntingin natin dito boy sipat para maluto yung loob. Bigyan pa natin ng ilang minuto sa pagpiprito mga solid para mas lalo siyang maging malutong. Balikan natin mamaya. Yan, pwede na siguro to. Malutong na to, boy sipat to. Set aside na natin. Grabe yan, oh. Woo! So yun mga solid, dahil tapos na tayo magprito ng lechon kawali tsaka chicharon bulaklak, start na tayo maggisa ng panglugaw natin. Unahin muna natin yung bawang at sibuyas, siyempre. Sabay na rin natin ang luya. Yan, okay na siguro to mga solid. Maglagay na tayo ng malagkit na bigas. Isasabay lang natin sa paggisa ito. Isunod na rin natin yung normal na bigas para hindi siya sobrang lagkit mga solid. At lalagyan na natin yung sabaw. Yung lalagay natin sabaw, ito yung pinagkuluan natin ng baboy kanina mga solid. Yung pinagkuluan ng chicharong bulaklak tsaka lechon kawali para mas lalong malasa. At sasangkapan natin ng paminta, konting asin, pork cubes, lalagyan din natin ng turmeric powder para pampakulay mga solid. At tatakpan lang muna natin mga solid hanggang sa kumulo. Check natin mamaya. So yun mga solid, update tayo. Ito na yung kinalabasan ng lugaw natin, no? Lutong-luto na to. Ipe-plating ko lang to bago natin tirahin. Update na lang mamaya mga solid.
So yun mga kasolid, ito na aking nilutong lugaw putok batok. Grabe. Merong chicharon bulaklak, merong balot, meron ding lechon kawali. At dahil na-bless ng pagkain of kam, anong gagawin mo, Isipan? Kainan na po. Kain na po tayo mga solid. Meron tayong kalamansi, lalagyan natin. Yun o. Tabi muna natin to. Yun o. Sobrang dami, boy, sipat oh. Ito yung lugaw mo. Mainit yan, daan-daan ka. Ako gusto ko yung may balot, yun oh. Overload talaga, no? May sipat, daming ano, daming sangkap. Balot po. Tapos lagyan natin ng lechon kawaling malutong. Unang subo para sa inyo mga solid. Ang dami naman. Ang sarap po. Shoutout po kay Nanay Do at Tatay Sila Serrano. At si Boss Sandy Serrano, shoutout po. Chicharon bulaklak. Lalagyan natin ng goto. Ay ng ano, lugaw. Kain po. Lugaw tsaka chicharon bulaklak bagay din. Gaya yung lugaw tsaka balot. So, lugaw tsaka balot. At shoutout po pala kay Cyril Jade Marceliana. Kaklase ko po yan. Meron pa akong balot dito. May sisiw oh. Grabe, sarap. Lechon kawali. Tapos lagyan natin ng lugaw, yun oh. Grabe to. Overload.
Kunin ko may chicharong bulaklak. You know? Balot. Balotong. Magsipat. Opo mga solid. Kada subo may palaman na ano, yung kawali oh. Gusto ko pa. Sobrang napakalasa ng lugaw natin dahil nilagay natin tubig dito. Yung pinagkuluan ng lechong kawali tsaka ng ano, chicharong bulaklak. Kuha pa ako. Overload talaga oh. Hindi ko siya mapigilan kainin, boys. Kipat. Grabe oh. Siguro last na lang ako mga solid. Ito. Charong bulaklak. Sausaw natin dito sa lugaw. You know. Tingnan natin kung may natira pa yung Mrs. Kitchen. Yun know, meron pa. Meron pang dito. Isang balot. Yun know. Hindi namin naubusin to. Siyempre sa off-cam, naghihintay yan mga solid. Grabe. Ano ba isipan? Nabusog ka ba? Opo mga solid. So yun mga solid, sana po ganyan yung reseping to. Putok-batok, lugaw. Grabe, sobrang sarap. Overload talaga. At sobrang salamat po sa mga subscribers, sa mga viewers, at sa mga walang sawang sumusubaybay sa aming mga video. Umaraw man o umulan. Anong hanggang dito na lang? Hanggang dito lang po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood mga solid.